Ang pag-aaralan natin ngayon ay derivative. Pag sinabi nating derivative, ang una nating ma-encounter ay ang increments. An increments of x denoted by the symbol delta x is the rate of change in x as it increases or decreases from one value x equals to initial value x of o to another x equals to x of 1. Meron tayong delta x equals to x of 1 minus x of o. Saan ba natin yan makikita? Meron tayo ditong graph. Lalagyan natin dito ng line. At dito. At dito rin sa tapat ng dotted line. So meron tayo ditong distance from 0. Let's say ditong initial value 0 hanggang sa point na ito, point P, which is x and y. So meron tayo ditong x distance. And simula naman dito sa point ng P, pupunta tayo dito sa right side, sa tapat ng dotted line. Kung makikita natin na meron siya ditong point P prime at meron ditong y equals to function of x. Ito yung line na ito. So yung sinasabi sa taas na meron tayong x of o is nandito sa tapat na ito. At nandito yung x of 1 kung pupunta tayo dito sa right side. So itong distance na ito, from x of o hanggang x of 1, it is increment delta x or yung changes simula dun sa point ng P hanggang dun sa line na ito. Ito yung mga increment o yung changes na value ng x. Kaya meron tayo dito delta x equals dun sa x sub 1 minus x sub o. At magkakaroon dito ng line o yung total na line distance na ito, which is x plus delta x or yung increment na nadagdag. So yung total na itong line. And kung titingnan natin dito sa pataas, meron ditong value naman ng y. Dito. Kasi meron tayong point P, which is x and y coordinate. And meron naman ditong increment ng y. Sabi nga dito, similarly, delta y denotes an increment of y. Let y be a continuous single value x to another value x plus delta x, yung ginawa natin kanina dito, yung mahabang linya. The function y equals to function of x will change from y to delta y. So meron tayo dito line naman. Kung makikita nyo dito, yung delta y equals to y plus delta y minus x. Minus y. Kasi meron ditong y value tayo. So, mangyayari dito ngayon, ang total na line na ito is magiging y plus delta y din. Kaya makikita nyo dito, yung point P prime, meron tayong x plus delta x and y plus delta y. Yun na yung point dito sa taas. At dito naman sa baba natin is x and y point. So, yan ang magiging function of x natin. Yung y plus delta y and x plus delta x is yung increment natin. Diyan na-derive yung mga formula natin sa derivative. So, apply natin ito ngayon. Example. Apply natin yung derivative. So, meron tayo dito example. Differentiate
the function y equals to x squared plus 3x. So, lalagay natin dito yung function y equals to x squared plus 3x. So, para makuha natin yung derivatives niya o ma-differentiate natin, so una natin gagawin is papalitan natin yung y ng delta y. At lahat naman ng variable ng x papalitan natin ng x plus delta x. So meron tayo ditong x plus delta x. Naka-squared siya. Plus 3. Ito naman x plus delta x. And i-isolate natin yung delta x dito sa left side ay delta y. Meron tayong x plus delta x squared plus 3 x plus delta x and lilipat natin yung y sa right side. Pero yung y natin, meron siyang value na x squared plus 3x. Kasi lahat dapat na isolate dun sa left side yung y and nasa right side yung may mga value ng x. Pero yung y natin is may value siya na x squared plus 3x. Papalitan natin yung y ng x squared plus 3x. Sulat muna natin ito. Squared plus 3 x plus delta x minus kung ano yung nandito, original. Isang sheet siyang ilalagay natin. So, meron siyang x squared plus 3x. Hindi na natin ito papalitan ng delta yung mga x dito. And ayusin natin yung equation niya. So, ito, pwede natin expand. So, maging x squared plus 2x and delta x. Pag in-expand natin yan. Plus, ito naman, squared natin, delta x squared. And ito, distribute naman natin. Plus 3x plus 3 delta x. So, alisin natin yung parenthesis dito. Magiging minus x squared and minus 3x. So, nandito pa rin yung delta y natin. Kung titingnan nyo, meron tayo ditong mga term. Pwede nating alisin ito. And ito. At ito. So, ang matitira dyan ngayon, 2x delta x plus delta x squared plus 3 delta x. Ang so natin gagawin, i-divide natin ang both sides ng delta x. Magiging delta y over delta x equals to
2x delta x plus delta x squared three delta x all over delta x. Delta y, delta x equals to, so ano ang matitira dito? So alisin na natin ito, dito, at dito. So meron tayong 2x plus delta x. Dalawa dito, may natitira pang isa, plus 3. Sa ating increment, gagamit tayo ng limit. So itong delta y with respect to delta x, ito yung nasa graph natin na tinatawag nating rate of change. Habang nagbabago yung y natin, tumataas yung line natin, or bumababa, magbabago rin yung sa x value natin. So ito yung rate of change. Kaya natin dinivide ng delta x ito. Kasi meron tayong graph kanina doon na may line. Gagamit tayo ngayon ng limit. Delta y, delta x. Gagamit tayo ng limit. When delta x approaches 0, bakit 0 ang ginamit natin? Ito yung pinaka minimum value na gagamitin natin sa delta x when delta x approaches 0. And meron tayong 2x plus delta x plus 3. So magbibigay ito ng value sa atin is delta y over delta x equals, papalitan natin ng 0 yung delta x dito. Magbibigay ito ng 2x plus 3. Pwede na rin tayong gumamit yung delta y over delta x ng iba-ibang symbols ng rate of change natin. Pwede tayong gumamit ng dy, dx, y prime, at ibang symbol na pwede nating gamitin. So ito yung pagkuha ng derivatives natin gamit ang increment method. So meron tayong susunod na example. Differentiate the function y equals to square root of x, a at any value of x, and b for x equals to 9. Sulat ulit natin yung equation dito. Y equals to square root of x. So, ang unang ginagawa natin, papalitan natin lahat ng variable y ng y plus delta x, delta y. Then, yung x naman, papalitan natin ng x plus delta x. So, y plus delta y equals to square root of x plus delta x. So, isolate naman natin ulit ito. Delta y equals to square root of x plus delta x. And lipat natin dito yung y.
At yung y natin is may original value siya ng square root of x. So delta y equals to square root of x plus delta x minus square root of x. Puro siya radical sign ang gamit natin. So ang mangyayari nito, i-rationalize natin yung may mga radical sign. Delta y equals to square root of x plus delta x minus square root of x, and multiply natin siya ng square root of x plus delta x. Ito ay magiging plus na ito, sin x, and yung denominator natin ay ganun din. X plus delta x plus square root of x. So, i-multiply natin siya. Delta y. So, magbibigay ito ng value ng x plus delta x minus x. At dito naman sa baba, wala naman tayo ibang denominator. So, meron tayo x plus delta x plus square root of x. Paano nangyari yung x plus delta x minus x? So, kung titingnan natin dito is multiplication, naka-set siya. Ito. Tingnan natin is naka-set. Consider as two sets of value. So, meron natin square root of x plus delta x. I-multiply natin dito. So, mawawala yung radical sign. X plus delta x na lang. And ito naman, first term dito, multiply natin dito. And second term dito, multiply natin dito. So ito is minus sign and plus sign yun nandito. So makakancel siya. And last term at last term dito, i-multiply natin. Mawawala na yung radical sign niya, but yung sign is mariretain na negative. So mapapalitan lang natin ito ng x. And dito naman sa baba is i-retain natin yung denominator kasi wala naman sa denominator. Consider as imaginary may 1 dito. So ang sunod natin gagawin, alisin natin yung parenthesis dyan. So magiging x plus delta x minus x. And dito naman is square root of x plus delta x plus square root of x. So mawawala na rin yung x value natin doon sa taas. Ang matitira ngayon dito, delta x over x plus delta x plus square root of x. So, ang sunod na procedure natin, divide ulit both sides by delta x. So, pag dinivide na siya, ito mawawala na yung delta x dito. So, meron siyang 1.
And dito naman, x plus delta x plus square root of x. So kung titingnan natin ngayon, meron tayong natitirang equation dito. Kung i-apply natin ngayon yung limit, so delta y, delta x, so apply natin yung limit. When delta x approaches 0, 1 over square root of x plus delta x plus square root of x so matitira dito is delta y, delta x equals to 1. Papalitan natin yung delta x doon ng 0. So, dalawang square root ang matitira. Square root of x plus square root of x. So, meron tayong delta y. Delta x equals to 1 over 2 square root of x. So, ito yung sa letter A natin. At kung meron tayong ibinigay na condition doon na x equals to 9, so ito yung A natin. So sa B naman natin is delta y, delta x, magiging 1 over 2, square root of 9 ito. So magbibigay ito ng 1 over 6. Ito yung sa B natin. So, yun ang pag-differentiate natin ng ating example. So, ngayon, dadako tayo sa rate of change. So, meron tayong rate of change. Yung ginamit natin kanina, the ratio delta y over delta x is called the average rate of change over the interval delta x. This ratio approaches a limiting value as x approaches 0, yung ginamit natin dun sa pag-differentiate kanina, this limiting value, called the rate of change in y corresponding to the given value of x. Yung ginamit natin kanina is delta y over delta x or dy dx equals to limit as x approaches 0. Magamit tayo ng dalawang variable lang dito as y and x. So, delta y over delta x, tinatawag natin yung rate of change of y with respect to x. Pwede tayong gumamit ng ibang variable dito. Let's say gagamit tayo dito ng dB over dr. I-consider natin yung V is a volume and yung R is a radius. So, ang basa natin doon is the rates of change of volume with respect to radius. Kung meron tayong, let's say, dB over dr, at ang R natin is a radius, and yung V natin is in volume. So, ang basa natin dyan is rate of change of volume with respect to radius. So, nagbabago yung volume sa pagbabago ng radius. So, the term derivative, rate of change, and slope of the graph may be used interchangeably. So, ang titingnan natin ngayon is yung slope.
kung babasehan natin ang slope, meron tayong positive y prime or yung slope natin is yung derivative. Cos derivative is the slope greater than 0, the curve is increasing or function of x increase as x increases as in A to B. So meron tayo ditong A, papunta tayo dun sa B, meron tayong increasing slope, increases, pupunta sa upper right portion. Kung titignan natin, palaki ng palaki yung value ng y natin, greater than 0. Negative naman, y prime is less than 0, the curve decreasing or function of x decreases as x increases as in P to C. So meron naman tayo ditong C, galing tayo dun sa B, pababa na yung curve niya. Kung ito yung line natin na may dotted line na blue, yung 0 reference natin, so titignan nyo na bumababa na sa 0 yung y value natin. Or yung meron tayong y equals to function of x, bumababa na yung value ng y natin dito. So nagdi-decrease na siya. When y is less than 0. So dyan natin makikita na kung yung rate of change natin ay pababa or pataas, which is negative, yung rate of change natin, or positive ang rate of change kung sa graph ang babasehan natin. So i-apply natin ulit sa example yung rate of change natin. Meron tayo example, find the rate of change of volume B with respect to radius R of the base of a right circular cylinder. So meron tayong cylinder of a height 5 inch. So 5 inches daw yung radius, yung height ng cylinder natin. So paano ba natin i-apply ngayon yung rate of change natin dito? So kung tinignan natin kanina, meron tayong ginamit na pamalit doon sa delta y and delta x. Meron tayong ipinalit doon kaninang pili tayong gumamit ng dV and dr, which is rate of change ng volume with respect to radius. Kung titignan nyo sa problem, find the rate of change of volume. So meron tayo ditong volume with respect to radius. So ito na ang gagamit natin. Rate of change ng volume with respect to radius. Ngayon, gagawa tayo ng equation. Meron tayong volume. Ito ang gagamitin natin as function of sa halip na gamit tayo ng x, gagamitin natin dito is r, value, equals to, ano ba ang volume ng right circular cylinder? Meron tayong formula na pi r squared times height. And given naman yung height na 5 inches, so gagamitin natin dito, which is function of r equals to pi
r squared times, papalitan na natin yung height ng 5. So, magiging 5 pi r squared na ito, which is the function of r. Kung titignan niyo, kung gumagamit tayo ng mga x dun sa mga example natin, nandito yung function of x, puro x din yung variable dito sa right side. So, ngayon tayo gumamit ng function of r. So, makikita natin na sa right side natin is r variable din yung ginagamit natin. So, consistent na yung nando sa equation natin. Ngayon, meron tayong equation function of r equals to 5 pi r squared. So, meron tayo ngayon f of r equals to 5 pi r squared. So, ang procedure na ginagawa natin, kung ano yung variable na nandoon, yun ang papalitan natin ng meron tayong ginagamit na delta. Kung meron tayo ditong r, ito gagamit tayo ng delta r. So, ang mangyayari dito ngayon is function. Papalitan natin ito ng r plus delta r equals to 5 pi and r plus delta r. Naka-squared pa siya. Pero yung equation natin, sa equation ng increment natin, yung original equation natin is kung yung sa x value natin meron function of x plus delta x minus function of x yun. So, kailangan natin ditong palitan yung ibang part ng equation natin. So, ang mangyayari dito is f r plus delta r minus function of r ito. Which is 5 pi r plus delta r squared. So, itatranspose naman natin ito dito. So, meron pa tayo dito 5 pi r squared. So, ito yung r plus delta r natin. Kung titingnan din, wala ditong squared kasi ito yung general formula natin. And ito naman yung equivalent formula niya. 5 pi r plus delta r squared kasi yung sa original equation natin is naka-squared siya. So, ngayon, i-distribute na natin or expand muna natin itong nasa squared value. So, magiging 5 pi r squared plus 2r delta r plus delta r squared and minus 5 pi r squared. And is distribute natin yung 5 pi. So, 5 pi r squared plus 10 pi r and delta r plus 5 pi delta r squared minus 5 pi r squared. So, meron tayong maalis dito.
na value. So, ang matitira dito is 10 pi Rn delta R plus 5 pi delta R squared. So, alin ito? Which is dB kasi ang ginamit natin dito is yung volume. So, may rate of change tayo. Pag i-divide natin ito ng dr kasi mga variable r ang nandito or gagamit tayo ng limits ngayon. So, dB over dr dV over dr gagamit tayo ng limit when delta R approaches 0 kasi yung R ang may delta tayo dito, so gagamit tayo ng delta R. Kung sa ibang part gumagamit ng delta X or anong variable dito, kung ano yung variable na meron delta, yun ang gagamitin natin dito sa when X approaches, delta R approaches 0 or any variable na may delta approaches 0. So meron tayong 10 pi R delta R plus 5 pi delta R squared. Pero bago natin gamitin, yung limit natin, dapat i-divide natin ito ng delta R and dito, both sides delta R dito. So, mababawasan yung R natin dito. Mawawala dito yung isa. So, mawawala yung delta R natin dito. And dito, mababawasan ng isa. So, isin natin yung equation. Plus 5 pi delta R. Isa na lang. So, pwede na tayong gumamit ng limit. So, ibalik natin yung palitan ulit natin ito ng delta R. So, meron tayong delta R dito. Or pwede natin itong palitan ng dB, dr kasi pwede natin itong palitan ng delta B or rate of change ng B with respect to rate of change ng R. dV over dr or delta B over delta R. So, pwede nating ayusin na equation gamit na tayo ng dB over dr. Apply natin yung limit when x approaches delta R approaches 0. So, ang matitira dito is 10 pi R. At ito ay papalitan natin ng 0. So, mawawala na siya. Ito lang ang matitira. Or, equivalent siyang 31.5
416R. So ito na ngayon yung change in volume with respect to radius. So ang value ng dV over dr natin. And meron pa tayo isang example. A circle has a radius of 5 cm. Then find the rate of change of its area with respect to radius. So dito naman, area naman ang i-differentiate natin with respect to radius. So meron tayong area ng circle which is equals to pi r squared. Kung ang sa problem ay with respect to diameter, so ang gagamitin natin sa formula is diameter. At ang hinahanap niya is in radius, so radius din ang gagamitin natin sa formula. So ito ngayon ang gagamitan natin ng equation. Kung A ito, so maglalagay tayo ngayon ng A plus delta A kasi area equals to pi. Then dito naman r plus delta r squared. Isolate natin tong delta. A equals to pi r plus delta r squared. Minus natin yung A nandun sa kabila. But yung A natin is may equivalent na pi r squared. So ayusin natin. Pi r plus delta r squared minus yung original equation niyang pi r squared. So meron tayong delta A. And expand natin ulit ito. R squared plus 2r delta r plus delta r squared minus pi r squared. Then distribute natin. Pi r squared plus 2 pi r delta r plus pi delta r squared minus 2 pi r squared. Meron ba tayo dito mga ka-cancel? Pi r squared ito, 2 pi r, so ito r squared. Meron tayong pi r squared dito. 2 pi r squared minus pi. Ito is wala na ito. Wala itong 2. So meron tayong maka-cancel na equation. A term sa equation natin. So ang matitira dito is delta A equals to 2 pi Rn delta R plus pi delta R squared. Then, ang sunod na procedure is divide both sides by kung ano yung nandito.
So, meron tayo ditong delta R, 2 pi R delta R plus pi delta R squared by both sides, delta R. So, meron na tayong delta A delta R equals to, mawala na itong isa dito. So, may matitira pa ditong isa. So, 2 pi R plus pi delta R. So, gagamit tayo ngayon ng limits. Delta A over delta R, limit when delta R approaches 0, to pi R plus pi delta R. So, papalitan natin itong delta R ng 0. So, delta A over delta R equals to 2 pi R. So, yan yung change in area natin with respect to radius. So, sa problem natin, kung titignan natin sa part ng problem, meron siyang radius na 5 cm. So, papalitan natin ngayon ito ng delta A over delta R equals to 2 pi and 5 dito. So, meron siyang 10 pi. So, yan yung rate of change ng area with respect to radius. Kung titingnan nyo, hindi kaagad natin ginamit yung radius na 5 cm sa equation natin. Kasi pag ginamit kaagad natin yan dito, mawawalan tayo ng variable na gagamitin pa sa pag-differentiate. Kasi nagbabago yung radius niya. This is a fixed value na 5 cm. So, mawawala na yung rate of change natin pag ginamit agad yung 5 cm. Unlike sa nauna nating example, na dun sa height ng cylinder, ginamit agad natin yung height kasi meron pa naman siyang matitirang variable. Dalawa yung variable na nandun sa equation niya. Yung height at yung radius. So, dito, isa lang yung variable na gagamitin natin. So, dapat i-differentiate muna natin bago gamitin yung ibinigay na value doon sa variable. Salamat at sana ay may natutunan kayo sa ating topic.